Mga balita ngan impormasyon nga angay hibraan, mga isyu nga kinahanglan aksyonan. Ini pagtitirukon nga nagpapahamtang ipinagihan programa Agenda Hautso. Ika ng Philippine Information Agency, Eastern Visayas, igpapalangat tayo ang mga Agenda Hautso nga napapanahon ngan sadang pagdagdon. Eastern Visayas, Habagong Pilipinas. Ini ang iyo agenda. Aton lantawon ang nakalabay nga tuig 2025, haloyohan mga balaong, mga ayat, mga pagsakit, bayan gihapon mga kadaugan, ngan mga pag-ursa, hapanguna nga panlimbasog han magkaibay mga pwersa nga ahensya han gobyerno. Habot nga hini ang Agenda Hautso inwaray lipod-lipod nga naghatag hinmahinungdanon ngan napapanahon nga mga impormasyon ngan balita nga nakaghatag hininspirasyon han aton mga mulupyo. Yan nga edisyon han Agenda Hautso aton balikan ang mga panhitabo dinhi sa Sinirangan Visayas kagintutukan han bug-os nga pwersa han Philippine Information Agency Eastern Visayas. Ako Herian Arinto, iyo'y kakaupod yan na para han Agenda Hautso Year-End Report. Siyahan pala nga bulan ng tuig 2025, bumisita nga niya Rion also si Presidente Ferdinand R. Marcos Jr. Iniyan niya siyahan nga presidential visit han Presidente para han tuig 2025. Formal naging turnover ni PBBM ano nga pabahay units ha Cool Spring Subdivision, Haburawin, Leyte para han mga biktima han Super Typhoon Yolanda. Sa pangunguna ng National Housing Authority, Department of Human Settlements and Urban Development at kasama ang inyong lokal na pamahalaan, ating binigyan ng diin na ipagkaloob ng angkop na kabahayan ang ating mga kababayan. Nagpatayo tayo ng mga bahay na matibay at kayang siguruhing ligtas ang inyong pamilya sa gitna ng mga hamon ng kalikasan. Yan ay dahil sa disaster resilient housing design na masusing isinagawa ng National Housing Authority. Ibig pong sabihin nito, ang ating mga pabahay ay kaya nang labanan ang malakas na hangin at lindol. Ngayon, inihahandog namin ang mahigit 3,500 bahay, bahagi ng mga proyektong matatapos na sa Leyte, sa Samar at sa Biliran. Mula rito, mahigit 1,000, 900 bahay ang naipamahagi na sa ating mga benepisyaryo. Dito sa Leyte, maaari na kayong manirahan sa mga pabahay sa Cool Spring Residence, sa Riverside Community Residence, sa Mount Eagleville Subdivision, sa Coconut Grove Village, Dagami Townville, at ang Pastranaville. Bukas na rin ang Marabotville Sites 1 and 2 sa Samar. Habang sa Biliran naman, ang Kulaba Housing Project ay handa nang tumanggap ng daan-daan nating mga kababayan. Para po sa mga benepisyaryo ng Yolanda Permanent Housing Program, hindi ninyo po kailangan magbayad na ng amortisasyon. Libre na po ang inyong bahay at lote. Ini nga pagbisita ang presidente nagtulay han 5 nga mga presidential visits habugos nga tuig han 2025. Ang sunod nga pagbisita han presidente amo ang pagpahiluna hinmagkalain-lain nga mga serbisyo han gobyerno didto sa Santa Rita, Samar bidahabulan han Marso kundiin iyay ginkahampang ang mga ordinaryo nga mga mulupyo. Pareho nga adlaw nakighampang gihapon ng presidente ha mga miyembro han Regional Development Council Eastern Visayas para han paghatag hinduon han mga nga mga development projects dinhi harihiyon. Hapag-suspender han full load capacity han San Juanico Bridge nila han bulan han Hunyo. Pangunang nanginano hini nga problema si Presidente Ferdinand Marcos Jr. agud mapahimutang ang kalisang han mga tao had ako nga epekto ha ekonomiya nga transportasyon diri la rehiyon kundi habug-os nga nasod. Dayon niya ginmando han presidente ang dagmit nga temporaryong nga pag-repair han tulay agud nga madugagan ang load capacity hini hasuludla hinunom ka bulan. We are here because we have siyempre naririnig namin lahat ng mga problema na nangyari dito sa pagsara
o sa paglimit ng traffic dito sa San Juanico Bridge. At kaya nakausap na namin yung mga driver ng mga ibang truck. Ang ginagawa namin ay ang kapalit itong Roro na ganito. Ito pang 30 na truck. May dadating na pang 40 trucks, meron pang 50 trucks. Tapos itong rampang ito, dodoblehin natin, lalagay pa tayo doon ng isa pa para double, mga 500 trucks a day. Tapos mag-umpisa na tayo ng night navigation. Ibig sabihin, kahit gabi, pwedeng tumawid. So, that's our way of trying to mitigate the problem. Igidmando gihapon han Pangulo ang pag-abrehan alternatibo nga port sa lain-lain nga parte han rehiyon agud mabuligan pagtransport han mga pangunang nga mga produkto nga may biyahe tikang ha Mindanao ngadto ha Luzon ngan vice versa. Ang sunod nga pagbisita ni PBBM amo ang grand launch han Phase 2 and 3 han National Fiber Backbone Project han Department of Information and Communications Technology o DICT nga mas mapakurukusog ang linyahang Wi-Fi ngan internet access dinhi dapit han rehiyon. Ginpangunahan gihapon han presidente ang pag-abre han free public Wi-Fi ha MacArthur Landing Memorial National Park. May ilang bahagi ng bansa na hindi pa rin naabot ng signal kaya napipilitan pang bumiyahe ng malayo para maghanap ng signal. Kaya narito kami ngayon upang mailapit ang internet para sa lahat, lalo na sa mga nasa gidas, yung mga isolated and underserved areas. Mga kababayan, ang pinapasinayan natin ngayong Phase 2 at Phase 3 ng National Fiber Backbone ay tulay ng impormasyon at ng serbisyo mula sa hindi lamang sa pamahalaan kundi sa ating mga gusali, sa ating mga kababayan. Dahil dito, halos 1,800 kilometro ang nailatag para sa bagong fiber network na ito. Distribution naman han patient transport vehicle o ang mga ambulance ang sunod naging kanhi ni Presidente Marcos sa Region 8. 124 nga mga PTV ang gintubyan ngadto magkalain-lain nga mga local government units ha sinirang ang Visayas didto sa syudad han Ormoc. Upod hini nga pagbisita aniya liwat pagpanginano han 100 million pesos solar pump irrigation project han National Irrigation Administration ha Barangay RM Tan, Ormoc City. Pinakaorhi nga pagbisita han presidente ngan rehiyon amon utro nga pagpanginanohan San Juanico Bridge mahumanan haros 6 ka bulan nga temporaryo nga rehabilitasyon nga nakahimo makagdugang hinload capacity han tulay ngadto ha 10 tons tinikangan ha bulan han Disyembre. We are hoping for the total return of the bridge's function to allow 33 tons two ways by hopefully by the middle of next year, third quarter of next year. Fully functional na ito. Naging positibo ini nga balita para han mga nabiyahe sugad man han mga negosyante ilabi na ang pagdugang han kapasidad han tulay indurante han kapaskuhan nga may ada pagdugang han traffic nga nihap han mga sarakyan. Gimbisita gihapon ng presidente hini nga higayon ang National Maritime Polytechnic ang nag-uusaan nga maritime training facility habugos nga nasod nga ginpapadalagan ng gobyerno para pangindanuon ang multi-million maritime simulator upgrade ng training facilities. Hakabugusan, 6 ka beses na bubisita ang presidente. Habot nga hini, permi presente ang presensya han agenda ha 8 agud magpadangat hin balita. Gintutukan gihapon han agenda ha 8 ang 2025 midterm elections ang segment nga piniliay ha 8 ay nakasentro ang mga balita nga impormasyon tikang ha pagpakilala han bag-o nga mga features ang automated counting machine ipinagihan Commission on Elections ang mga pangandaman nga ginlatag han Philippine National Police agud masiguro ang seguridad ngan kahimyang han eleksyon kutob han adlaw mismo han piniliay. Pirmi nakatutok ang agenda ha 8. Part po ito ng programa ng COMELEC na nais ipakilala sa publiko ang mga bagong features ng bagong makina, no? Because the COMELEC believes nga the more nga meron understanding ang publiko sa bagong makina is mas nawawala yung doubt ng tao. So mas nagiging kapanipaniwala para sa kanila yung mga makabagong teknolohiya. Based on my experience and my observation, the machine actually is voter friendly. Why voter friendly? It's just easy to feed the ballot. And then another is
it is the feature is actually quite sensitive in the sense, not sensitive the negative side, but sensitive in the positive side, in the sense that even a dot will be counted, will be considered. So just a dot or a mark, an X, even not a shade, will be counted. Hakabugusan naging mahinyang ang pagdumara han 2025 elections nga nagdala hinapsay nga paghurar han mga bag-o nga mga napiling opisyales nga magigiya han katawhan ngadto ha kauswagan han kinabuhi. Matapos kudlan piniliay han Mayo o matubang hin panibago nga ayat ang Sinirangan Visayas, ipinaagi han problema ha pag-iban han load capacity han San Juanico Bridge, usa nga importante nga link han transportasyon nga nagsusumpay han Luzon ti pakadto ha Mindanao. Hakatapusan nga semana han Mayo igindeklarar han Department of Public Works and Highways nga kinahanglan nga limitahan ang kapasidad han tulay mahitungod han damo nga mga guba nga parte han bridge spans nga girders nga nagahatag hin delikaduhan ha mga matalabok han tulay. Ini nga balita nakaghatag hin kabaraka hadako nga epekto hini ha ekonomiya ng transportasyon ha mga produkto nga ginaangkat pa gawas han rehiyon. Sa amo mga tracking, papor ginamon tao kuan ko kanang di mi maagi mas maayo kay grabe kalisod ang among sistema pag inani bitaw nga matukod mi dire niya. Ang among sweldo per biyahe. Niya wala pud may allowance na may gani kay nay ilang kuan diri sa area kabil di pasalamat ko niyong dako kay nay ilay mga hinabang ba. Tabang dako ko katabang sa amo nga mga pangkaon na mo pag adlaw-adlaw. Kay duwa pa mi kabalo og tanos ani makatabok. Mas maayo madali na ba para dili na mahasol ang mga tracking. Kay lisod ka ning nani pila-pila. Dili sa mo padako ang expenses. Kay luoy magud ang mga tracking taba na padako ang expenses. Salamat ni Presidente Bongbong Marcos na sorry siya dia para mapadali ang sa mga bayad. Siyahan nga nagresponde hini nga emergency and Regional Disaster Risk Reduction and Management Council ipinagihan pagmugna hin mga stratehiya nga diri maduruhan han negatibo nga epekto hini nga panhitabo adton mga katawhan ngan mapanalipdan gihapon ang estado han ekonomiya. We have been listening to their concerns and we have felt what they have felt being planned for them. So we have come up together as one collectively. We have come up with this solution and hopefully this will address some of the issues, if not all. Meron po tayong temporary terminal building that has been set up by Tacloban by the Office of the Speaker dito sa may diversion. So these are not limited to this. This will be an ongoing response and we will try to add on more benefits. We are looking at the possibility of, adding more trips as this becomes a 24-hour operation port. Meron din tayong mga looking into other possible sites for trips to also decongest and to rationalize the use of the different ports natin. So these are some of the things that are on the table that we are to continue to work on, because this is just only part of the solution. It's not a total solution, but it is a start, and it is one of the crucial parts of the solution. Igin pailarom gihapon ha blue alert status ang bugos nga rehiyon agud masiguro ang padayon nga sumpayan han magkalain-lain nga ahensya ngan mga LGU sa pagresponde hini nga emergency. Bumisita nga ni rehiyon Herra Presidente Ferdinand R. Marcos Jr., anay DOTR ngan yana DPWH Secretary Vince Dizon ngan anay DPWH Secretary Manuel Bunuan. Tuloy-tuloy na tayo, 5 trips a day to right now. So 5 trucks from Pasay, 5 trucks from Tacloban. Ngayon, dodoble natin yun kasi gagawin na natin yun kahit gabi. So tutulong ang Coast Guard natin para kahit gabi bumabiyahe. So effectively dodoble tayo. Yung 5 magiging 10. Pero gagawa din ng PTA ng panibagong rampa kamukha nito dito sa site na to. Sisimulan na natin yan. Kasi wala pa tayong, hindi pa natin alam kung gaano katagal itong closure. So tuloy-tuloy lang tayo. Importante ngayon, meron ang nadadaanan yung mga traffic. Mabagal pero at least meron na.
Igin patapod hini nga mga opisyales ang dagmit kapag responde hini nga emergency. Igin deklara gihapon ni Presidente Marcos ang state of calamity habugos nga sinirangan Visayas. Haluyuhan San Manico Bridge restriction naging sentro ang port ang Amandayihan Port Habasay Samar agud igkalabok ang mga dagko nga behikulo sugad ang mga cargo trucks ngan heavy equipment. Ang DTI naman nag-imponer hin price freeze ang mga basic necessities para maproteheran aton mga consumer ha posible nga pagitaas sa mga presyo. Naglansar gihapon hin libreng sakay ang OCD kundi gintagan hin prioridad ang mga essentials, perishable ngan dangerous nga mga produkto ha pagtalabok ha Amandayihan ngadto ha Tacloban Port. Pag-abot habulan ng Disyembre, gindeklara ang DPWH nga pwede na madugangan ang load capacity han tulay ngadto 15 tons matapos ang ginbuhat nga shoring hilarom han tulay. Subay naman han naging mando ang presidente gintugutan na gihapon pagtalabok han mga dagko nga mga trucks sulod han kapasidad nga 30 tons durante han pili nga oras ha usa ka adlaw. Nagtapos ang bulan na Disyembre nga haros balik na han normal ang load capacity han San Juanico Bridge. So, nagpapasalamat ako to the men and women that work very hard to make sure na maayos ang tulay, to our director ng DPWH as well as Secretary Vince and the President for making this really a priority. Mas malaking tulong ito sa ekonomiya, hindi lang ng Tacloban City, hindi lang Eastern Visayas, pero lahat hanggang Mindanao, hanggang Luzon. Kasi ito talagang main thoroughfare na dinadaan. Tikang pagbuto hini nga problema sa San Manico Bridge perme nakadaha sentro ang agenda ha 8 agud magpadangat hin balita nga ng TIA Eastern Visayas naging tagbabagihapon han mga panhitabo sugad han iba pang kapitan ang gobyerno agud may balik han normal ang kahimtang han tulay. Prente ha mga balita, ang Benting Bigas meron na program han gobyerno durante han tuig 2025. Haluyohan pagduda nga bangin imposible may baligya hasugad nga presyo ang bugas naging porsigido ang administrasyon na Ferdinand Marcos Jr. nga makabaligya hatag 20 pesos kada kilo nga bugas ha mga priority population sugad ang mga senior citizens, mga PWDs, miyembro han 4Ps nga mga economically disadvantaged nga mga pamilya. Ako nga pasalamat. Hello, BBM! Thank you nga may ka mo programa nga suwa nini nga tag 20 la sana pagpatuloy nimo nga ipadayon niyo ini nga yung programa nga mga tao dako labi na mga parang pili ka dako kun dinira nga bulig. Dako na iton gihapon nga bulig ka amon. Nga nag-ubos-ubos gihapon. Mabulis kasi medyo mababa kaya sa unsa. Salamat pala ito. Ngayon lang first time ko lang makabili ito. Maraming salamat po sa iyo. Kanimo at saka sa inyo sa mahal na Pangulo. Panguna nga panuyo han Benting Bigas nga mabuligan ang kada pamilyang Pilipino hapag sustener hini nga panguna nga pagkaon para kadaman ini inda ko nga bulig ha kada adlaw nga konsumo labi na kung kulang ang kita han pamilya. Imagine tag 20 pesos na lang kada kilo. Ang irala request is magdara kitahan surod lang ano and of course may kita identification valid identification card para diri kita po magdubli-dubli kay limited la po ini na atong access sa atong Department of Agriculture. Kaya na rin kita Plaza Rizal. So bisan na oran karithi padayon ang aton diskwento karaban dinhi Tacloban. Naging presente ang Benting Bigas meron na program ang mga kadiwa ng Pangulo nga gindumara han magkalain-lain nga LGU ha anom nga probinsya han Leyte ang PIA Eastern Visayas. Makikita ang mga kadiwa nga ang Benting Bigas amo ang panguna nga gintipilahan han mga mulupyo sanglit pa man plano han gobyerno ipinagi han Department of Agriculture nga mas paharulagon ang programa yan nga tuig 2026. Halarangan han pasyo orden ngan pagmintinar han seguridad ngan kamurayawan han rehiyon. Panguna nga nakigbisog ang Philippine National Police ngan Puwersa Armada han Pilipinas. Ipinagi ang programa sugad han ECLIP Enhanced Comprehensive Local Integration Program nga nagahatag hin suporta ha mga anay rebelde ipinaagi hin ayuda pinansyal, legal assistance, livelihood ngan iba pa.
Naghatag gihapon ang gobyerno hin mga pabahay o housing units para han mga anay rebelde sugad han 278 haira mga natagan nga mga balay hapit Peace and Prosperity Village a barangay Dahadako han San Isidro Leyte. Iging presentar gihapon ha Joint Task Force to End Local Communist Armed Conflict o JTF-LCAC dinhi sinirangan Visayas ang Unity Road Project habugos nga Islahan Samar. Ini nga Unity Road Project ay mag-aabri nga magsusumpay han mga dalan ngadto ang mga tayaw nga lugar han Samar naging sisiring usahan mga rason kung kaya no may ada nagpapabilin nga mga rebelde didto hini nga mga tayaw nga lugar. Habahin ng PNP usahan panguna nga programa naging presente o kung imprente han kapulisan amo an 5-minute response time o pagresponde ha pag-aksyon na sulod in 5 minutos ha mga insidente hin krimen. Ginagkat gihapon ng PNP adtong publiko nga mahibaro pagtawag ha 911 nga linya para pag-report hin mga insidente nga para han diretso nga pagresponde han mga otoridad. Ginlasurbo gihapon hin mga bagyo, ginbayog ginlinog, ginbabaha nga iba pa nga kalamidad ang sinirangan Visayas didahang tuig 2025. Mga kalamidad nga nakahibang agrikultura, mga infrastruktura ngan panginabuhi. Pinakagrabe din han Bagyo Tino nga dako ang danyos nga nadurot hamag kalain-lain nga parte han rehiyon. Mga bungto sa Southern Leyte sugad han Silago, hinunangan nga St. Bernard amo nagantos hindako nga danyos. Kami, sabi nga namin, bagamat baka nag-aalala kayo na sunod-sunod na yung bagyo, bagyong Tino, bagyong Yuan, may earthquake pa, I'm sure nag-worry kayo baka hindi natin kayo napapansin or hindi natin alam ang nangyayari dito dahil nakatingin kami sa Cebu, sa Negros, pero nandito ko kasi gusto kong malaman ninyo na importante ang Southern Leyte sa ating Pangulo. Kaya talagang pinilit ko makapunta ngayong araw para maunawaan kung paano namin kayo matutulungan. Nitong nakalipas na linggo, alam ko tuloy-tuloy yung pamamahagi ng family food box at sa mga non-food items. Pero sa pagbaba ng baha, alam namin na maraming napinsala. At sisiguraduhin po namin sa DSWD na tutulungan po namin kayo. An aktibo, alerto, han andam nga pakiksumpayan han mga local government units, sugad han mga ahensya han gobyerno in naging susi hamas madagmit nga pagresponde han mga panginhanglan han mga apektado nga pamilya ngan mga komunidad. Sumalahan Office of Civil Defense ang kanunay nga paghag-id drills nga riba pa nga mga pangandaman in nagpadig-on han mga mulupyo nga diri tumagya sitwasyon durante hin kalamidad o anuman nga emergency. Kinahanglan gihapon ang pagiging informed han tama nga mga impormasyon tikang nga mga lehitimo nga surok agud matagan hin kaangayan nga giya durante han mga kataradman. So anak na message han mga local DRM councils, maraman akong naging proactive na akong mga local DRM councils through the leadership of the local chief executives being the chairperson. Ipadayon rin natin pag-monitor and magiging vigilant kita pag hatag ng mga advisories na dito ng mga lumulupyo and respective areas of responsibility. Tudayon na natin mga kababayan in the region continuously coordinate with the barangay DRM committees kasi para matatagan nila in appropriate na guidance if in case na may mga terabot pa mga ibang mga kalamidad. Hapag bagohan tuig, panibago na liwat nga yugto hin mga pagpadangat hin mga balita nga impormasyon ang nakatalaan pagbuhaton haniyo kasugbong ang Philippine Information Agency. Kung ano ini nga mga aktibidad, pamati namon mga nakahilera nga mga proyekto yan nga tuig 2026. The Philippine Information Agency, or PIA, has long been an essential partner in disseminating important news and information to the people of Eastern Visayas. Today, we'll look ahead to the future and the exciting developments that will ensure we remain at the forefront of communication in this region. The Philippine Information Agency has always been more than just a news organization. We are a partner in development, progress, and information. From the stunning natural beauty of Northern Samar
to the island of Biliran, from the vibrant streets of Leyte to the quiet towns of southern Leyte, and from the adventurous landscapes of eastern Samar and to Samar, famed for its historical landmarks, PIA is always there, ensuring that the voice of the people is heard and that the programs of the government reach every corner of this region. For over the years, PIA has proven itself as a constant, reliable presence in the region, working closely with government agencies, local government units, and communities to foster development. Our role is not just to share facts, but to bring clarity to decisions, build connections to communities, and empower individuals by providing the information they need to live better lives. As we look towards 2026, PIA is poised to take on an even more significant role in the region. One of the key milestones will be our official membership in the Eastern Visayas Regional Development Council. We have been confirmed as an additional regular member, and this will enable us to have a direct hand in shaping development plans, policies, and programs that will affect millions of lives across the region. Our participation in the Regional Peace and Order Council will be crucial in maintaining peace and stability in Eastern Visayas. Through this platform, PIA will continue to share vital information on peace efforts, law enforcement programs, and initiatives that support a safe and secure environment for all residents. Equally important is our role in the Regional Disaster Risk Reduction and Management Council. In the face of increasing natural disasters, PIA's role in crisis communication becomes even more pivotal. We will continue to provide timely and accurate information during disasters, ensuring that communities are well informed and equipped to take the necessary actions to protect themselves and their families. In 2026, PIA will also continue its crucial work with the Joint Regional Task Force to end local communist armed conflict. As a key player in this initiative, leading the Strategic Communication Cluster, we will support the government's efforts to end insurgency and sustain the gains through information campaigns and promote peace, security, and development in conflict-affected areas. Collaboration is key to success, and PIA understands the importance of building strong relationships with other government agencies. In 2026, we will enhance our interagency engagements to ensure the timely dissemination of relevant and accurate information to the people who need it most. One of the pillars of our information dissemination strategy will continue to be the production of IEC materials. These materials, available in both traditional and digital formats, will help bridge gaps and reach a broader audience. While digital platforms have rapidly expanded, many communities in Eastern Visayas, particularly rural areas, still rely heavily on traditional media such as radio and television. PIA will continue to deliver quality content across multiple platforms. In 2026, our commitment to traditional media will remain strong. We will continue broadcasting through our regional radio and television programs such as Horohimang Rao sa Palingudto in Northern Samar, Impormasyon, Aksyon ug Solusyon in Biliran, Horohimang Rao ha Este in Eastern Samar. Additionally, PIA Eastern Visayas, through its provincial centers, will continue to co-host Good Morning Eastern Visayas on Radyo Pilipinas stations such as those in Calbayog, Borongan, and Sogol. We will also continue to air Agenda Ha-Otso, a 1-hour news and information program that is broadcast across regional and private media partners. A significant addition for 2026 will be the Daily Digital Dispatch. This new initiative will feature quick, selfie-style video updates from government information officers, allowing us to deliver real-time news and information to the public, directly engaging communities in the digital age. Alongside traditional media, PIA will also embrace the digital landscape. Our presence on social media platforms such as Facebook, X, and TikTok will continue to grow, allowing us to interact with younger audiences and those who prefer digital communication. Next year, we will continue producing news blasts,
situation reports, photo releases, and social media cards, all aimed at providing fast, digestible updates. Our official websites will also be regularly updated with news and features to keep the public informed. Our email alerts and public service announcements will remain crucial tools for timely communication, particularly in times of crisis or urgent need. We know that effective communication is about more than just sending messages. It's about engaging people where they are. That's why PIA will continue to organize information caravans, a highly successful initiative where we bring government information directly to the communities. This has been particularly successful in Biliran, Leyte, and Northern Samar. Looking forward to 2026, PIA will strengthen its partnership with the Barangay Information and Outreach Network, recognizing the vital role of barangay information officers in communicating government programs and policies. We will continue to provide capacity building and coordination efforts to ensure these officers are ready to communicate, especially during emergencies. Kapihan, a regular community discussion format, will also remain a core feature in 2026. These dialogues provide a platform for local leaders, media partners, and residents to discuss issues that matter most to their communities. PIA's provincial centers will continue their own versions of Kapihan, fostering open and transparent communication. As the primary government arm in disseminating information, PIA is also at the forefront during presidential visits. In 2025, PIA Eastern Visayas supported 5 presidential visits to the region, and this partnership will only grow in 2026. We will continue to ensure that the public is informed about the President's visits, activities, and the impact of these visits on the region's development. In conclusion, PIA Eastern Visayas remains committed to ensuring that every resident from the remotest barangay to the heart of the city has access to the information they need to make informed decisions and improve their lives. With our continued focus on collaboration, innovation, and community engagement, we are confident that we can further empower the people of Eastern Visayas. As we move into 2026 and strive for excellence, underscoring Level Up Quality Management System, we will not just continue the work we have started, we will expand, evolve, and engage in new ways to make sure that development is not just a plan on paper, but a reality people can see, feel, and experience. Thank you, and we look forward to a productive and impactful 2026 with all of you. Salamat haniyo pakigurusa ha Agenda Hauts, ang programa nga nakatutok ha mga balita, informasyon, ngan solusyon kasugbong ang gobyerno para ha kauswagan han panginabuhi han mga mulupyo. Tubtog ha sunod ngayon Eastern Visayas. Habahong Pilipinas! Ini ang iyo agenda.